Manifest. Ma'am Osang, galap sarap. Good morning po, Ma'am Osang. Thank you. Ito si Tres, waiting. mamaya pa alas 2 yung check-in namin dito sa Tower B. Shell Residence. Masisipir ako nito. Ma'am Irene, may galap shout out. May pa-music. Ma'am Irene, may galap shout out. Thank you, thank you. Ano lang namin, Ma'am Irene, dating lang namin dito sa Maynila namin. Haggard na nga si Tres. You know, si Trezzo. Agad na si Tres. Ma'am Osang, may galap shout out. Kakarating lang namin. Maaga yung biyahe ng bus. Maaga dumating. Maghahanap ng afam, Ma'am Irene. Maghahanap ng afam si Tres. Joke lang. Joke lang, baka marinig na naman ni Joe Argo. Ma'am Osang, may galap siya na. Thank you. Antok ako. Ang tagal pa kami dito maghihintay. Hindi pa, Ma'am Irene. Ano pa yun? Uwi yun pag senior citizen na. Ma'am Osang, hatid lang namin si Bayaw ko. Bayaw talaga. Hatid namin babalik na kasi ng Espanya, yung jowa ni Dos. Yung Pados Hermanos mo. Hatid namin sa 26 sa Naiya. Kaya magtambay muna daw dito. Hinatid namin, Ma'am Osang, si Kunyado. Si Bayaw. Kaya busy-busy ako nung nakaraang araw ng pili, di ba? Kasi pasalubong niya doon sa Spain. Salamat, Ma'am Irene. Ma'am Osang, thank you. Thank you. Bakit? Bago itakbo pa ng pugi. Walang pugi dito. Ayan na, Ma'am Irene, yung malapit kami sa MOA, natatanaw yung ano yun? Bakit may maingay? Bakit may alarm? Mamayang alas 2 pa kami, Ayan yung MOA, Pasilip ko sa inyo. Ito lang.
Ay, nakasara. Basta. Ayun o, silipin nyo lang. Yan. Ayun na. Mamaya alas 2 pa kami. Natagal pa. Alas 2 pa yung check-in namin. Sa Lurky. Pinahanap ko ng kape si Dos. Ano to? Kondo to, Ma'am Osang, Shell Residence sa may MOA, Pasay. Oo, nakapasyal din yung taga, yung taga Kanyugan, Kakahuyan. yung sinundo namin siya, dito rin kami nag-check-in. Sinundo namin yung bayaw, yung boyfriend ni Dos. Hindi ko pa masasabing bayaw kasi hindi natuloy yung kasal nila. Dapat ngayon sana yung kasal nila. Kaya lang, kailangan pa pala yung tinatawag na, ano yung tawag doon? Certificate of, nakalimutan ko. Nakalimutan ko, basta ano yun sa, panay yung tawag nila sa embassy para magpa-appoint. Hindi sila binibigyan ng ano kasi nga yung kasagsagan ng bagyo noon, yung laging maulan, laging baha dito sa Maynila. Tinamad si Dos, hindi na nilakad. Ayan, hindi na tuloy yung kasal nila, kaya sabi nung ni bayaw ko sa ano na lang, magano na lang si Dos, yung fiancé visa. Para siya na lang yung punta doon sa Spain. Sir Christopher Miguelov, shout out, good morning po. Yeah. Hindi, singleness. yung isa, parang ganun. Yung isa, Ma'am Irene. May isa pa. Ano yan? Nakalimutan ko. Yung kumbaga, ipapakita mo yun para may kakayahan ka. Ano yun? Yung katunayan na may kakayahan ka mag-asawa ng Pinay, parang ganon. Nakalimutan ko na sa dulo ng dila ko. Hindi, Ma'am Usang. Isa. Nakalimutan ko. Nasa dulo ng dila ko, hindi ko maano. Parang ganon. Certification of... nakalimutan ko. Mamaya na. Tanungin ko si Dos kung ano yung... nakalimutan ko na sa dulo ng dila ko. Parang may double C siya. May CC for marriage. Ganon. Basta, yun na yun. Basta hindi natuloy. Kaya si Dos na lang yung mag-show money ata. Si Apam yung mag-provide syempre. Show money na lang daw si Dos. Fiancé visa na lang. Sige, out na ako. Ayan, sige Ma'am Irene, salamat. Anong oras ka nagla-live, Ma'am Irene? Kasi hindi ko natsatsambahan. Parang tulog ako ng kapag nagla-live ka, parang nananaginip pa ako noon. Salamat Ma'am Irene. Thank you. Ma'am Osang, salamat. Sir Christopher, thank you. Gusto ko ng kape. Ang tagal ni Dos. Salamat. 4 million viewers. Salamat po. Hindi kakahuyan, kagubatan yung nakikita ni Tres. Hindi ko nakalabaw baka. Mga sasakyan. Sir Christopher, thank you. Salamat. Kasi makit yung yung bato ko doon sa bus. Hindi ako nakatulog nung nakaraan, yung pumunta kami dito. Ang sarap ng tulog. Pero ngayon, hindi ako nakatulog. Pero walang pasahero walang gaanong pasahero. Nasa lang ata kami. Nasa 15 na
pasahero. Hindi nga sa kalahati. Kaya bakante yung bus. CPR ako nito, no? Kasi may sound. Certificate of... Nag-check out na. Thank you, Sir Christopher. Salamat. Saan kaya yung mga... Dala-dala ko yung aking mga CV. Saan ko nilagay ba yun? Thank you, Ma'am Osang. Ma'am Osang, taga ano ka ba? Taga Leyte? Leyte or Samar? Kasi nakarating na po ako dyan sa ano, yung last kasi na ano mo na live mo, parang pupunta ka ng Leyte ata yun. Nakarating na ako dyan sa ano, nasa Cavite ka ngayon? Yung province mo po yung Leyte. Nakarating na ako sa ano, sa Eastern Samar. Nung umuwi si Madam Cascade, yung vlogger din na taga-US, yung probinsya niya din, sa Eastern Samar, Hernani, Eastern Samar. Nung umuwi siya nung 2023 ata yun. Joke lang yun. Joke lang yun. Nanghingi ka lang ng video. Saan sa Cavite, Ma'am Osang? Yung kapatid ko dati, tumira dyan sa Naik, Cavite. Ngayon, umuwi na sila doon sa probinsya. Western Samar. Western. Si Madam Cascade is Eastern. Bacoor. Ayun. Sa Bacoor, Cavite. Si ano din, si Lola Sweet, si Bittersweet. Yung barkada ko din, yung friend ko din sa YT. Taga ano ata yun? Saan nga yun si Lola Sweet? Cavite din yun. Malapit na daw sa Tagaytay. Sir Chris, thank you. Sir Chris, salamat. Parang ang sarap mamasyal sa Tagaytay. Malapit lang yan dito. Muwa, dalawang sakay lang. Pag commute, mga ilan Ma'am Osang ang pamasahe, halimbawa. Kasi pinapapunta ko dito si Bittersweet, si Lola Sweet. Kasi nga, sabi ko, bigyan ko siya ng candy na pili. Ayaw niya, gusto niya yung buo na pili. Ang bigat magbitbit. Tapos, sabi ko, punta na lang siya dito. Sabi niya, mahal daw ng pamasahe. Mas mahal po ba kapag kapag Grab ba, Ma'am Osang, mas mahal ba? Mahal ba yung kapag Grab? Wow! Pag may sariling sasakyan, isang sakay lang. Oo. Dire-diretso. Pag Grab, Ma'am Osang, Cavite to Muwa, mahal yung bayad. Mas mahal. Mas mura kapag commute lang. Kasi yung kami, pag napunta dito, nag-grab kami. Kasi nung mga nakaraan na hindi pa namin masyadong gamay, nagtataksi kami. Alam mo ba, yung mga hinihingi sa amin, 2K, 1K, Pasay to Naiya lang. Kaya buti na lang ngayon na nauso na yung Grab din. Na naaralan na namin paano mag-booking. Magano ng Grab. Ayun. Grab na kami palagi. Mura lang din. 3 kami from Pasay. Buendia. Malapit-lapit lang naman kasi Buendia. Sa ano lang kaming 3. Isang sakay. 120 lang. Hanggang dito na yan sa Maymowa. Ang mahal noon. Dati, Ma'am Osang, mga nakaraang taon pa, hindi pa namin gamay mag Grab. Nagtataksi. Naku, ang mahal-mahal. Kunwari, tapos diba nagluloko pa sila sa mga sa mga metro-metro na yan. Pasaway din yun. Ngayon yung mga Grab, hindi na makakapagano kasi nakikita na talaga. Kaya yung mga taxi ngayon, hindi na masyadong pinagkakatiwalaan din kasi grabe naman sila pumaningin.
Mas mura pala pag commute. Sabi ko kay Lula Sweet, mag-commute na lang siya. Puntahan niya ako dito. Magkape kami. Pupunta lang dito, tapos nagkakape lang. Mama Eden, nagalaw syarat. Naon na kami dito. Inagihan mi na so tagig. Parang kaibigan ko, niloko. Oo. Ganun talaga, no? Kasi lalo na noon, ma'am, osang na hindi pa masyado mga magagaling sa mga ganyan. Sa CP din, magamit ng mga ganyan-ganyan. Talagang nalalamangan talaga lagi. Pero ngayon na, alam na kung paano mag-grab, mag-booking, yun. Hindi na sila nakakaano. Sa Kabayan, hotel lang siya, tapos 1.5. Grabe, no? Grabe, ang mahal. Oo nga. Nung last, di na pag-uwi ni Kunyado, ganun din. Ang mahal-mahal hiningi kay Dos. 2,000, grabe, no? Sis Dit, may love shoutout. Good morning. Nag-love shoutout, Sis Dit. Andito na naman sis Dit si Trell sa Maynila namin. Hindi pa talaga to sentro ng Maynila. Sa MOA. Sa may MOA. Sa dati. Ito na yung paborito naming chikinan. Mas mura kasi to kaysa doon sa hotel din na pinuntahan namin noong nakaraan. Mas mura-mura na to. May dala kang pili. Meron. Meron. Ano lang, yung sa... Hindi nga ako nakapagdala ng marami. Yung ginawa ko ng candy, Ma'am Osang. Nakalimutan ko magbitbit lang may shell pa kasi ang dami namin bagahe ni Apam. Hindi na ako nagbitbit. Hindi ko naman kasi sure kung makikipag-meet sa akin si Manika si Aw. Tapos si Tayden, yung si Sir Jun Alcoran, yung friend ko din dati, yung tatay-tatayan ko din dati sa YT. Nasa siya, nagtatrabaho siya dito sa House of Representative, dyan sa sa Malacanang. Malapit lang dito, di ba? Gusto kong i-chat, makipagkita ako. Kasi dati nagtampo yun na pumunta kami dito, hindi ko man lang daw siya minessage. Nagpapicture sana daw siya sa akin. Sa akin talaga. Akala mo naman, no? Sis Day, thank you. Nakagala ka din, sis. Oo nga, sis. Pangalawang na to. Nung nakaraan, di ba? Mama Irin, thank you. Basilip si Tres. Haggard na. Haggard na si Tres. Basilip si Tres. Magkano chicken? Yung isa, nasa 3 plus ata. Tapos may advance na 1K pag check out namin. Makukuha pa rin namin to. Sa 2.8 bawat isa, Ma'am Osang. Naka-data lang ako, parang maubos na yung data ko. Wala pang wifi dito yun. Doon ka sa room mamaya. Maghihintay kami dito. Wow, kagayon. Sana all, Mama Idin. Thank you. Hindi. Ano na yun? 3 nights na. Sana kaya yung magbibigay ng kape ko? Ang tagal. Meron. Pero dito sa baba, di ko alam kung meron. Doon sa room meron. Ang tagal ni Dos, sabi ko, bumili ng dito sa lobby, di ko alam kung may free.
doon sa room na meron. Hindi. Bawat isa, Ma'am Osang. 2.8. Bawat isa. Pinapaingit ako ni Dos. Sarap daw ng kape. Hindi ko naman pwedeng iwanan to. Kasi baka mamaya mawala. Hindi ko mabasa. Walang free wifi ang hotel, sis. Meron, sis, doon sa mga room, meron. Dito sa lobby, di ko alam. Di pa ako nagtanong. Tay, ito ni Iba, may love, shout out, Tay. Sir Christopher, thank you, thank you. Tay, kung malapit lang sana yung bagyo dito, no? Nadalhan kita dyan ng ng tubig. Ng Wilkins, Tay. Naghahanap pala ng nakamura kami ngayon pala, Ma'am Osang. Tinanong ko si Dos nung nakaraan kasi. Mas mahal. Ngayon kasi advance kami nag-booking dito. Pala, may discount na. Kasi nga, dati na kami nag-ano dito din. Tapos kakilala na namin yung nag-assist dito. 2K per day, bawat isa. Kaya kaming tatlo, ang isang araw namin, 6K. Hayaan mo na, hindi naman kami yung magbabayad. Sagot ni kunyado. Mag-connect na, mag-live hanggang check out. Sis Date, alam mo ba, dadalhin ko sana yung V8 ko. Kasi di ba, dapat sana, kami dito, isang linggo. Kaya lang, nagkasakit si Afam. Yung natisod, yung nakaapak ng bakal, tapos tumilapon siya, ang daming gasgas ng tuhod. Buti na lang hindi siya na bago yung ulo. Kaya yung isang linggo namin, naging na lang, 3 nights. Dala-dala ko sana yung V8 ko, kaya lang iniwanan ko kasi mabigat na. Oo, sis. Ma'am Osa. Meron yan hanggang baba, yung wifi. Hindi pa ako nagtanong kung ano yung password dito. Kasi bawat room kasi, iba-iba yung password. Salamat sa generosity. Ito ni Iba, thank you. Mura na yan. Ano na lang ngayon, sis Dit? 2K. Dati mas ahead. Mas mura. Kaya mas itong ginusto namin kasi kita pa yung yung MOA. Tapos ang ganda na. Ang lawak pa ng room ng kwarto. Kaya mas gusto ko na to. Mas maganda to kaysa sa hotel. Kasi siya, condo. Hindi pa ako nagtatanong, ma'am, wala pang tao doon sa may information area. Wala pang tao. Maaga pa kasi. Yung check-in namin dito, alas 2 pa. Alam mo, maghihintay kami dito ng napakatagal. Pwede dito matulog. Siguro, mahiga ako dyan. Ang lawak nito hanggang dulo. Tapos doon sa dulo, ang dami dyan mga kanina pa kami ni Dos nag-picture. Password, magbiak ka ng buko. Loko-loko ka talaga, Tay. Hello everyone, sabi ni Sir Christopher. At magbalat ka ng pili. Tay, wag naman dito. Wag mo nang dalhin yung doon na gawain natin.
Dito mamamasyal si Dos, mamaya mag-Starbucks si Tres. Gala-gala dun sa seaside ng MOA. Mas malapit pa yan, pwede kayo bas. Oo, opo Ma'am Osa. Kapag hapon na, diyan kami sa MOA. Okay, sorry naman. Basta may katay ha. Gusto mo tayo, lagi ako andon sa kakahoyan. Hindi makita yung beauty ko. Ganon ka sa akin tayo. Bayos ka. Ma'am na yung family love shoutout. Nahiya ako. Nahiya ako kay Tay. Ayun, doon na lang ako tingnan niyo sa salamin, no? Ma'am Nan family love shoutout. Tapos mamaya mag-swimming kami. Maligo kami ni Dos. Masusuot ko na yung tinatago kong two-piece. Aray ko, nasakit ng bata ko. Masusuot ko na yung bata ko na tinatago kong napakatagal. Hindi yung marimar. Sana all. Maganda yung anak. Nagmana sa tatay na mungi. Eto, lalabas ako. Iwan ako saglit, oh. Tower B. Shell Residence Tower B. Lalabas ako. Kita ko daw sir yung ano nito. May balak din sila. Andito Ma'am Osa. Ayun Tower A, Tower B, Shell Residence. Asa na yun? Yung ano nito. Ayan o. yung ano nito, di ko makita. Walang pangalan dito. Yung pangalan niya, ayun doon yun yung pangalan nito. Hala, iniwan ko yung gamit, teka lang. Saan kaya si Dos? Pinaanohan ko naman doon sa guard. Sabi ko, tingnan niya. Tingnan niya talaga. Hindi ma-zoom in. Ayan yung ano niya lang, Shell Residence. Nasa Tower B kami kasi yung harap niya, MOA. Yung Tower A, yung harap niya, mga swimming pool. Napapalibutan ng swimming pool dyan sa loob. Ayan doon yung Tower A. Yung niya, harap niya, swimming pool. Hala! Masabi talaga si Tres. Lumayas ako. Yung cellphone ko andito. Buti na lang. Alam naman ng wala naman tao dito. Alam naman ng guard. Ang palayang kulubot, matulog ka na dyan. Huwag kang saway. Sakit ulo ko. Masakit ang ulo ni Tres. Magkano ang mahal naman? 2K. 2K. Bawat isa. Mura na nga. Mas mura to kaysa sa hotel. Sakit ang ulo ko. Manay kasi aw. Ano na manay kasi aw. Lipat ko. Sir Jicoy, mega love shoutout. Kay Tuniba, thank you. Nawalan ako ng signal doon sa labas. Walang buffet. Ito. Teka lang. Type ko na lang. Sakit ng ulo ko. Marami na sila. May laog pa po kaya.
So, pili ko man kasi, nawaltak sa balay. Nawaltak. Ito ang makusan. Nalit na ano ko, na kilo. Kilo ako. Kay Ma'am Osang, sabi ni Ma'am Osang kasi hinihingi ko kung saan daw kami. Yan o, Shell Residence, Ma'am Osang. Mag-check-in ka ba din dito, Ma'am Osang? Marami ka sa Katri. Ang pala yung kulubot. Hindi naman Katri, ang pala yung kulubot. Kasi ka. Bahay pang gasolinahan. Grabe siya sa Katri. Mais kayo. Ito yung ganyan. Marami ng tao, guys. Marami ng tao. Yung dito sa may harap ko, marami na. Tingin, magdigdi ka, magkaon kita, syupaw. Sabi ni Dos, magpunta daw ako doon, kain kami. Si ano naman, yun o. Ayan o, yung jowa ni Dos o. Tumaba ng tumaba. Kasi panay kain sa labas. Okay. Yeah. Kape, kape. Kape, kape. Punta daw ko doon sa kay Dos kasi nga dito natin. Kaya lang, parang walang signal doon. Lang guys ha, labas mo na akin. Tapos wala man lang free na kape at tubig. Grabe ka, kulubot. Hindi naman to hotel. Dito wala, dito noon. Meron naman, merong lutuan doon, may heater. Kami lang yung magluluto ng rice cooker. Labas muna ako, magkape muna ako. Nakaano lang to, nakakonect dito sa isa kong CP na may load kasi ito palubat na. Thank you everyone, salamat po. Ayan yung MOA oh. Dakol Chinese garter dyan po manay. Yung dakol. Saan taba dyan? Sana all. Mataba kanyang katawan, kulubot. Yung kaibigan ko ba, pag nauwi sa Kabayan Hotel siya, malapit lang sa Naiya. Oo, doon nga sana kami mag-chip-in dati. Kaya lang, ewan ko, pangit daw doon. Sabi ni nung pinsan ko. Mamaya, magpamassage daw si Dos. Yan, no? Rice cooker, lutuan, meron doon, may heater. Wala nga lang kaping free. Ikaw na yung magpo-provide. Tapos dito sa baba, ayun o, ito na yung mga grocery store dito. Hindi na kami pupunta doon sa Tatawid. Dito lang sa baba na. Oh, ayos ah! Kanina pa ah. Ayan o, ayan siya guys o. Si Kusina. Kusinilya. Tayo, shout out ka. Ah, ito pala yung malaking ano, oh. Signage ng ano. Wait lang.
Buti na lang, nakabili ako ng stand bago kami pumunta dito, di ba? Talaga? Pwede mo po. Yeah. Atat na atat. Ayan tayo si Dos. Morning tayo. Ikaw nga magbasa dyan? Ayan po, kape, kape, kape. Ano to? Ang palayang kulubot. Ipasa ko yan. Mga ba? Hello, tay. Bakit ang laki ng mukha ko dito? Ang laki naman talaga mukha mo ah. Bakit ang laki ng mukha ko dito? Diyos ko po. Bakit pang ang pangit ko pati dito? Ay, tay Tuniba, may club shout out. Ayaw ko i-shout out yan. Kinakalimutan niya na ako. Ay, tay. Shoutout sila dyan. Gagagaling ko lang sa trangkaso. Ngayon lang ako ngumiti. Tay. Ngayon lang ako ngumiti. Gagagaling ko lang sa trangkaso. Hi, Ma'am Colleen. Melody. Hello. Ang palayang kulubot. May club shout out. Cassie Out TV. Shout out to you. Tay. Kamusta tay? Biglang shoutout Bicol. Balita ko tayo yung anak mo daw inoperahan. Padalan mo daw si tayo ng pang Kawawa naman. pang Diyos ko. Wilkins. Tambay din ako ngayon tayo. Huwag ka mag-alala tayo. Ano gusto mo tayo? Kape? Kain tayo ng siopaw. Sarap ng kape. May feeling emotional yung kape. Ang pangit ang mukha ko. Shout out Magayon. Sakit ang ulo ko. Bakit? Huwag kang lilingon. Makikita yung ano ng mukha ko. Makikita ng ano ng mukha. Mga di dapat makita. Huwag ka magbasa. Oo. Kung gumanda ko yan. Plastic na yan. Ito ang susunod ko na Hello, Ma'am Colleen. Shout out. Kain tayo, guys. Travel kami. Sa kanya talaga tinutulog. Ito nga puti ko naman dito. Sabi, di ba kanina, ang itil, ang pangit. Ano natin? Ang palayang kulubot. Ganda sila daw si Tres. Gandahan natin. Uy, baka mamaya biglang nagdusa. Tapos, ang lang. Ganun po talaga. Oh, Sabi, di ba? Kailangan ko picture naman. Nag-alpan mo lang. Kasi parang Russia. talas ng mata ni Kulubot. Grabe. Matalas talaga yan, Ma'am Dit. Ma'am Dit talaga. Ay, Ma'am Dit, hello. Grabe ka sa chan ko ah. Grabe ka. Maliit lang yan. Wala lang yung puwet. Ang tiyan ni ang tiyan ni Tres, mukha ko lang yan. Galaki. Yung chan ko. Chan ko talaga. Grabe ka. Grabe ka sa chan ko. Oo. Wala yan. Ayos ka. Abo niya kayo. Si Jollibee din. Ay! Maganda na. Yan din. Hindi mo anak sa papel. Ay, Jollibee din. Di ba ba? Ay, yung logo. Kita mo kasi. Sandali. Ito, dito na lang. Tutok mo sa
Shoutout mo. Sis, kabitin niya, may galaw shoutout si Hindi kita mo nila. huminga ka na, humiga ka, huminga ka nga. Post kung malilit. Good morning, kapitin niya. Hello. Tayo, merong nang ano dyan naman sa akin. Kapayat-payat ko na nga. Laki daw ng chan ko. Grabe siya sa akin na. Laki ng mukha ko dito ah. Sinakitan ko na si kapitin niya ah. Ay ko na. Jacket na. Thank you daw sa damit. Thank you daw sa damit. Good morning, kapitin niya. Hello. Saan ka po sa Cavite, madam? Matagal akong nag-work yan sa Cavite. Sa Bacoor sa Mamusang. Ay, Bacoor. Yun ako nag-renew ng ano ko dati. Ng NBI. 7 million, club shroud. Kopi-kopi. Oh, may nag... Ay na. Dollars nga, pero walang halo. Dahil kung masikat niya, alaw niya, tuloy-tuloy sa natin. Good morning, Sisi. Kapitin niya. Nag-trip pa ni Kulubot yung san ko. Wala na ako dyan na. Ay, sana, alit sa ano na. Alit sa kulay. Alit sa hot spring. Yun, tapos. So, lahat na. No? Hoy, wala akong tinatawag siya dyan. Ayos ka. 10 months na po ang Chanel dress. 10 months. But, tinatago iyo ang chan yun. 10 months na nga po ang chan yan. Huwag ka mag-alala. Ay. Kaya mo to. Kulubot, isa lang mo ako dyan ah. Lugsak na yung WH ko. Salamat, Sisi. Mamaya na tayo, Sisi. Balikan ha. Mamaya sa... Mamaya pa kasi alas 2 ang check-in namin. Ganito lang yung gamit ko. Ganito lang sa choice. Dati kung may mga matakang, hindi mo may iwang. Actually, siya tayo. Kapaniwag talaga. Diba? Mas pa. Lola, punta ka na dito. Dali. May isa akong cubes na para sa iyo. Madarating lang namin. Mamaya pa alas 2 ang check-in namin. Lola, i-hide mo nga yan si Ampalayang Kulubot. Kaaga-aga. Tipikon ka naman. Pansin mo pa. Ano ka? Ano? Ganun lang yung kasi problema. Ano talawin mo na. Lalo na tulat. Hindi talaga kami compatible, no? Kahit sa level, parang siya ka. Tingnan ka.
Shout out si Lola. Lola, sweetie, hello, sweetie Candy, Ma'am Amila Villar, hello, shout out. Magandang umaga po Lola, sa inyo yung, dyan. yung pili, kay hindi na siya. Hindi ako Saan nagdala na, ng Lola? Michelle. Saan na, Lola? Dito na, Lola sweet. Lola sweet. Lola, ako kape. Paborito mong kape. Dapat pala dito ka. Napalay ko rin pala. Marasa. Niyog daw ang pasalubong niya galing Bicol. Sisil, love sarap. Antok ako? Guys, magandang umaga. Yan, mga vlogger sa Santos, Maria. Huwag tayo, may favorite ko. Birthday. Ma'am Amelia, may galap sarap. Ma'am Amelia. Sis, kabitin niya. Hello. Yung kalab din pala si B-Boy. Spanish latte. Spanish latte. Thank you. Panay kain. Kape ako. Guys, yan, mga vlogger sa Santos, Maria. Tayo, may favorite ko. Spanish birthday. Yung daw ang pasalubong niya galing Bicol. Lola, narinig mo ko, Lola? Sabi ko, wapo ko na dyan yung Bicol. Wapo na sila nito. Umitikin press. Hindi, initian ko rin. Ganun lang yun. Guys, Pag initian ka, kailangan initian ko rin pa. Santos, Maria. Tayo, may favorite ko. Spanish birthday. Salamat, Tay. Yung daw ang pasalubong niya galing Pa? Basta luto ko ng maturugan na sa gitna sa kambas, pero kasi hulihan ko yun na. Dito sa Pasayra, no? Mga nabitang 15. Naghanap ka ng nyog, kulubot. Ayan, no? Ayan ang nyog, oh. Akala mo, sabi ko lang yung may nyog. Dito rin, no? Ayan, ang daming bunga. Mamaya akyatin ko yan. Gusto mo? Gusto mo ng nyog, kulubot? Ipabiak kita dyan doon sa guard. Lola Sweet, ano? Punta ka dito. Three nights lang kami dito. Sabi ni Ma'am Usang, Lola Sweet, sabi ni Ma'am Usang, mano lang daw, mura lang daw commute. Papunta dito. Ha? Punta ka dito, dali.
Starbucks tayo doon no, sa mga isa-isa. Paano ta sa Ipagili na ng time. Sige, bye. Dito ako sa ano. okay mo na. Luna, dali na. Makipagkita tayo kay Tay Jun. Kay Tay Jun. At Kular. Kular? Ano Kular? Bulok yan yung na yan. Pwede kasi na lang, Trish. Kasi yan. Paano kita makikita? Kaya nga makikipagkita ako para gusto ko nang makita. Oo, maligo tayo. May dala akong 2-piece dyan. Meron naman pala, Lolo Sweet, biyahe papuntang Muwa from Cavite. Sabi ni Ma'am Osang, andyan siya kanina. Ma'am Osang, nakitira. Santol. Tingin saan? Meron doon po ang Santol. Matulog ka na, kulubor. Kulubor, matulog ka na. Hindi na ako kasi balik ko si Morning. Oh, balik mo pala mo. Huwag ka lang mo. Matulog na daw hanggang lumana. Mag-dumpster kami dito, Lola Sweet. Mag-dumpster kami dito. Maghanap kami ng Mr. Bean. Asan si Mr. Bean? Wala. Wala akong makita. Yun. Nakasabi. Gusto ko magkatoon. Saan ito? Si Dulo? Konti ni Uli at pagkakas. Yung plastic. Uli natin. Ano yung kain ko ng siupaw? Ito pala yung ano ko. Sauce niya. Hindi ko nakita. Kaya pala walang lasa yung siupaw ko. Atid yun na si Apang. Oo, hatid na namin. Doon sa labi. Sa 26 Lola, hatid na namin sa ano na iya. Hindi naman ito tanggalin, di ba? Ayaw matanggal. Hindi ko maubos eh. Lula, punta kami Tagaytay. Magkano kaya pag grab? Meron bang grab papuntang Tagaytay? Lula, dali na. Tapos daanan ka namin. Seryo. Kaso lang, pero may nakita ka doon sa Tagaytay. Gusto ko sa Baguio sana gusto ko. Meron mo, talagang mo. Medyo sumaulit na kita. Para makasiguro. Scooby-Doo pang pa. Ano? Scooby-Doo. Good morning. Tambay ko lang to. Sino to si Scooby-Doo? Scooby-Doo. Ma'am Irene, Migalog, sarap. Thank you. Sis Irene, sabi ni Sis, sabitin niya. Ayan. Tapon ko na to. Tapos na. Ay, kunin mo to. Kapihan natin doon. Sa'yo mo, ang ganda. Kunin mo to. Huwag na natin tapon. Saglit na nga. Tapon ko to. What?
Scooby-Doo, Pampa. No? Scooby-Doo, Pampa. Hello, Charot po. Hi. Good morning. Good morning po sa inyo dyan. Shoutout po sa mga nandito. Thank you sa pagdalaw sa bahay ni Gagat sa po ang Franz Marias. Ang laki ng mukha ko dito, guys. Kung gaano kalaki yung mukha niya, ganun naman Bakit? kaliit yung mukha ko. Grabe yung mukha ko. Parang Pilipinas lang laki. Kung gaano kalaki yung mukha niya, ganun kaliit yung mukha ni Dres. Mamaya ko na kayo balikan, ha? Ito, wala masarap. Yun, ano? Diba kaya? Shorty. Salamat, Ma'am Irene. Sis, kapitin niya. Thank you. Ha? Naman sa? Gala tayo ito. Kulay ka ba sis? Kapitin niya. Mamaya pa na kayo ha. Pag ando na kami sa room namin. Kasi alas 2 pa yung check-in namin talaga. Kaya matagal pa kayo maghihintay dito sa lobby ng food. Ano na? Naghintay na yun doon si... Nararamdaman ako sinabi. Ano? Na? Sinabi ni? Ano? Siguro parang lang si Jowa. Harap lang akong talaga. Kamingay. Paano na ito? Di ko na ano yun. Ayun. Tara na. Sa tabi niya kapag nagat mo ni. Tuturo ko sa ganun nila. Tingnan mo na. Nalala. So, kami sa dati na kapag gamagan siguro, nagkakayin na sa pink. Ay, wow. Ako talaga. Tambayers here. Thank you, Sisi. Tambay ako till in. Tambay kami ni Sis. Kabitin niya. Parehas from Cavite. Wow! Uy! Lula Sweet! Kaibiganin mo sila. Oh, Cavite din sila. Baka kilala niyo si Bittersweet. Ma'am Irene. Sis Cavite niya. Nasa Cavite din siya. Tapos si Ma'am Osang kanina. Ayun o. Saan kayo nag-stay? Dito pa rin sa dati. Sa Shell Residence, Tower B. Baili daw. Last week, ayan si Ma'am si Ma'am Irene at saka si Kabit Ninja, kaya lang Ninja yung gamit nila ngayon eh. Taga Cavite din yan. Hindi ba ko nang baile? Oo. Buti hindi ako dito pinagbawalan mag-video, no? Buti yung lang mag-video. Yan o, marami na yung tao. Kanina puno dito. May sugat yung kanyang tuhod kasi na-tisod siya. Munti ka ng mabagok. Ay, asa na si Ma'am Usang? Ito pala, oh. Ito yung, ano yun, oh. Ito yung inaano ni Ma'am Usang kanina.
Ito yung gusto niyang makita kanina, ni Ma'am Osang. Ito yun. Ma'am Osang, screenshot mo na. Kapag umuwi yung kaibigan mo, dito mo papuntahin. Ayan. So, ayan. Dito po kami. Tapos mamaya, maligo tayo or bukas kasi hanggang pa naman kami dito. Doon tayo maliligo. Ito yung Tower A. Ang front niya, mga talaga. Swimming pool yung front niya. Tapos kami sa Tower B, yung MOA. Yung harap. Sir, 74 Chano, mega love shout out. Enjoy kayong dress. Salamat po. Salamat. Nilalamig agad. Aray ko. Kailang oras na ba ako? Salamat sa inyo dyan ha, Sir 74 Channel TV. Mega love shout out. Salamat po. Oo, Lola Sweet. Sa dati. Gusto ni Dos, doon pa rin kami sa dating room. Sa 15th floor. Doon pa rin. Gusto ko sana kaya lang, ito kasi yun ang gusto niya kasi pag labas namin ng elevator, yun na, room na namin. Hindi na maglalakad papunta doon sa dulo. Kaya yun ang mas gusto niya. Yun ulit ang pina-reserve niya kahapon. Mas malamig. Oo, ang lamig-lamig. Kahapon maulan. Ang lamig dito kasi nga malakas din yung aircon. Maulan, no? Buti na nga lang, doon din sa kalagitnaan ng biyahe namin, ang lakas ng ulan, natatakot ako kasi nga biglang yung bus. Kala ko matutumba. Akala ko yung bus matutumba. Takot ako kagabi. Panay yung pray ko. Hindi ako nakatulog eh. Parang bulok, ano yan? Parang bulok sa tahay. Oo, nagbas kami Lola Sweet kasi nga ang mahal na yung mag-eroplano kami. Ang mahal. Sabi ko, bus na lang kasi yung igagastos doon sa bus, ikain na lang namin dito. Nagbus kami. Haba ng biyahe, oo. 12 hours kaya nga, sakit na ng ulo ko na naman. Pero buti yung bus ngayon, mabilis. Hindi katulad nung dati na naiinis yung mga pasahero kasi panay hinto. Pero thanks God, safe naman kami. Maganda yung takbo ng bus kahapon. Kahit may mga dinadaanan kaming lugar na bahang-baha. Mahaba talaga yung biyahe. Sabi ko kasi kay Dos, sa susunod, kapag umuwi dito si Kunyado, dito kami sa Buendia bumaba, Lola Sweet. Buendia kami bumaba. Sa may McDo. Tapos nag-grab na lang kami papunta dito. Sa pag galing Bicol, nababa kami dito na sa may Buendia o kaya kung gusto mo sa Cubao, ganon. Pag uwi kami ng Bicol, VITX kasi doon yung terminal papuntang Bicol. Mas gusto ko sa Tower B kasi yung niya, yung harap niya, yung MOA. Doon sa Tower A, naman swimming pool. Ayaw mo doon. Mas gusto ko yung nakikita ko yung MOA, yung globe. Ano daw? Sabi ko kay Dos, kapag uwi si Afam, kailangan, doon pa lang sa Spain, nag-book na rin siya ng aeroplano para mas mura. Kasi kapag andito na ang mahal, tumingin si Dos nung nakaraan, tag 6K, bawat isa.
Mag-ano-ano na muna ka mo dyan, no? Sleep na muna ka mo dyan. Higa. Ano? So? Dite? Oh. Oh. Sabi. Ha? Talaga? Wala naman iba. Wala naman. Sa ano, ganun din naman. Parehas lang din. Mas mura-mura na nga ito. Wala, Lola. Walang babaan. Hindi naman kasi, yung sinakyan kasi namin, ano, GLB? GLB ba yun? GLB? Hindi dinitris tinandaan yung sinakyan. Diretso yun din. Wala siyang paradahan sa PITX. Dito lang siya sa Cubao, kaya Buendia. Walis ka muna sa labas ng hotel. Ate, ate, ganito kita sa Si Pulong. Dos días.